And Idol Glenn Matuyo. Topiko. Iti pa nagsubli po iti ay topiko oras na alas 5:30. Eksakto mga idol. Akit tuloy-tuloy iti naman na panagang sa sarita. Ito tagundaw iti programa tayo IFM News. Iti portion ng ay topiko. Iawis mo kakada kayo apo. Nga i-share yun dito Facebook Live. Iti agdama. Iti IFM 99.5 Lawag mga idol. Iti magbiyang iti traffic scheme idol la Glenn. Akat dagito apo bagami apo dagito no entry data. Si iti no entry nga roads or streets of Lawag City during the parade kat General Segundo Avenue corner P. Gomez Street south direction. Rizal Street corner Hernando east direction. Bonifacio Street north direction. JP Rizal Street corner E. Jacinto west direction. P. Gomez corner Hernando Street east direction. And of course Paterno corner Don Acosta south direction. General Luna corner Pac Roman south direction can General Luna corner Villana south direction. So adatay traffic scheme mga idol. Agad makita po iti abiyang iti Lawag City Police Station Ilocos Norte PPO. So okay, dito sa dito mabaling ang pagnansa dito kat no northbound light vehicles from Gilbert Bridge turn right to A. Bonifacio Street. From A. Bonifacio Street turn left to Karipunan Street. Then from Karipunan Street straight ahead and turn right to Paterno Street. Bali mo i-flash up ang Glenn, Idol Glenn. Send ni Idol Dennis. Okay, sige. And of course, from Paterno Street, straight ahead and turn left to Magat Salamat. And from Magat Salamat Road, turn right to Segundo Avenue going to north direction. So, amin ka nga bus and truck. Kaya sana po nga mabalin nga sumreken iti Gilbert Bridge. Kaya agturong dala nga po iti Airport Road going to Bypass Road. Ito no alas 12 iti Aldao. So dagitay aga po iti Paway San Nicolas. Ayan na pay. Dito yung mabagata na paset. Magina kayo apo iti Bypass Road. At numata naga po kayo apo iti Daya. At apo dito yung parte na iti Baksil going Vintar and Sarat mga idol. And ayun dito yung southbound all types of vehicle. Ayun dito yung bagtatempo na ko daw yan. Amin apong southbound from Bacara. Akat all types of vehicle from Bacara are not allowed to enter the city proper of Lawag. They should take Lawag City Bypass Road at Barangay Buyon, Bacara. So talaga nga bypass apo iti mabaling ang pagdaan. Ito na madamdama. From Bypass Rotonda, straight ahead taking Suba Road going south direction. Oras ka lang ito, Glenn. No, agaw-awid ka ito iti alauna. Akat mabaling kang ayun na yan. Pag naam ito ka, alas 12. Ito dumaya? Deta kwan deta ita pagpagnanta ito Riverside. Mabalin to pala siguro. At alas 12. Sakto agpababa to dito vertical ko. When sakto pababa sakto rumor ita bypass. When bypass road nukat pag sa may sabi alauna mo pala din siya. Agad assemble down to pala. Alas 12. Alas 12 ag close. Alas 12. Well, may basar de kada ti parok at ti PNP. Actually baka may tupela. Baka diba? Feeling ko kakagawid din. Agbuya ka laeng No, kasi nga talaga magnaagta sa raton. Maganda. Alis na lang met, magnaakno pa dito agpa naganda yung matlaeng nagpakasyek ni baba nag-iji bakara bakara road baba nag-agtara sa ito close sa mo ta Bakara Road sungar na dire-diretso yung pan divine sakto dire-diretso kung mapa ay talaga shakot ana since adamot iti ag-cover ka pa yan Glenn Batoy Kuna ni Bustigja ni Joey Shi kaya grabe na ito yan. Adula unay tikwa ko.
Kata narigat tayo mat na maki anak mat na maki maki halo-bilot tatao. Amang dino siya mabasol na in case kada ini pandemic mga idol. Di ba? Ala apo, narigat na. And ito yan, Idol Glenn. Southbound from Sarat. Ito yung ating katay. Agapo di Sarat. Ay, data, mabalin ko nga surutan. Data, mabalin ko nga surutan. Nagadayumit Ay, tayo. papagnanda. All types of vehicle from Sarat are not allowed. Alna, so tipag nanda Ito the kita. City Farm of Lawag. Sarat na ko. They should take Lawag City Bypass C5. Road at Barangay Buyon, Bacara. Ay, dyan From na tapag. Lawag Sarat Road. Ayun. Turn right to Kalipunan Street. From Kalipunan Street, straight ahead and turn right to Paterno Street. From Paterno Street, straight. Ito yan. Ahead and turn left to Magat Salamat. Ay, so, jay. So, nga rin dyan kung kunak. Pag na kami dito, di ba? Well. Sa kami, agpakwa kami. Nagdiretso kami nga, agpa bypass. Well, from Magat Salamat Road, turn right to Segundo Avenue. And from Segundo Avenue, Lawag Bacara Road, turn left to Rodolfo F. Fariñas Bypass Road, going to south direction from 12 noon onward. Okay, sige, So sige. bawal po ang mga sasakyan nga sumrek apo iti syudad ti Lawag iti oras nga alas 12 ito no laeng madamdama. Actually, dahil taldugan, siguro motor, kanya siguro may kwala na may lusot-lusot ko. Nagmotorak lang mat kuman. Awin, apo rin kami na. Amo yung kami, sa bali lang kami na po no kabaro tilugam. Ala, apo. Bangga! Di ba? Tapi ang ito yung motor ko, oray daan di Jai, at least alis to ka lang nga mangilusot ka di Jai. Ken, saan nga problema ti gasolina? Pag basi mo lang gasolina. Yes, kan na mga idol, hala nga tatati traffic dapat traffic into the bigat. Yes. So, Agala ti nalawag. rumabi Lete agsipnget dahil ito dahil ti talagang katrapikan na 6 pa. p.m. di ay nakawin to tatao detan. Actually, dagi tao kami no duma kaya dati rabi nga pinagpasyar. Rumwara yan. Rumwara. Kasi aangan na bara kan of course less traffic yung kasarang less traffic traffic to into rabi. Wehen. Sa may sapay kasi no kasi amin ti mentality yung tado kayo nga talaga. Alang nga sumsunog di aldaw si di rabi medyo na awan traffic kasi amin kapanunutan yun gigit lang kayo nga kasi nga traffic na ado kayo gaya. Yes kan mga idol datangal daw dapat kita atidagan tayo ti pasensya tayo di ba? Yes, baka iti sa kasupot nga pasensya at tinapay. When di babatit di ba? Diba? Oo, dagiti pasensya tinapay. Dapat ano ni kasta habang agpaspasensya tinapay ka at matidog mo ti pasensya Di mo. ba dahil pasensya no katay ada asukar na. Mo din siya. Anong tiyan ng laki hindi. Diabetic Diba? kanton. Kaya again mga idol, inatanga kanito akat try to have some relaxation, 'di ba? Magkipag rambak ka. Yes. Iti, This is the time for kuha nga talaga para kadigiti dati nga pinang-appreciate mo kada ito nga piyesta niya ba ti talaga nga anag na dati piyesta ti Lawag. Amang Diba? pa amang ka pa nga magipiyesta di mo gayam amo no sino di ka piyesta. Anya kan patirugi na dati nga piyesta sino Diba? ka di ba? Ape ba February 10? Kasi dati ket alaman siya man trivia. patron saint yun ni Saint William. The Hermit ni San Guillermo no Ilocano. Yaman mo no apay nagbaling nga Guillermo ni William ni San Guillermo. Tama ba? Man. Man? Ano nga tama siya hindi. Kasi Ni na San kami Guillermo. kami ni English mo dati ilimi ako San Nicolas. Saint Nicolas ko na. Ni Saint William, anak ka di mo William nga Ilocano mo Guillermo deta no kwa. Okay lang yan. Dati pa James nagbalik sa Santiago. Ni Saint James kami Santiago mo Diba? di ba? Iso nga ni Saint William iso deti ti patron saint ti Lawag iso ti nangi kuandan iso ti nangi sa runwanda kada ti fiesta na nga talaga. Saint, kanayo nga February 10 iso nga kanayo nga February 10 itata fiesta ta yun. Fiesta ti Lawag City. Hindi ba? Okay. Kan
Ayan, dati tayo yung damdama akit, syempre, try to go. Ngayon no mo masakit ka pa da mga idol, agbuya kalaing yan iti internet, di ba? Kaysa naman mas lumala pa, makaakar ka pa, di ba? Ay, di ka tipigay pa da nga masakit nga aguya kada, agurigor kada ana. Ang kapapapanan mga idol. Diyan mo lang no kaano nga nagbaling nga mano nga tawen namot dati anniversary nga nagbaling nga syudad Tilawag ta. Siguro ever since di mo na siguro ket may isa nga iso natin kabisera ti Ilocos Norte sa di ba sarat pelang idi ngam tas after nagbaling nga 208 wala haan mat nga idi after 208 lawag asigod idi pelang ano nga dat na nga idi baka sunshine. ba? Sunshine. Sige, sunshine. Sunshine City. Hindi kita latang, idol. Yeah, nevertheless, kita kitaan tayo itatagong daway. Mga idol, no, kasanumot iti, dati talaga tayik na. Dati umuna po nga takom ni Apo James Brian Alcid no dati kadit kakapintasan nga andawnan nga piyesta iti syudad Tilawag or saan mga idol. So digiti dapat nga kon tayo for security and screening and monitoring purposes dapat i-check yung digaya bagsyo nga kanayon tapos CCTV cameras and mobile surveillance at damo lang dita isong ano daduma para kada i-check yo digaya kasi tapos damat dagiti CCTV na idol glen nga dati mabay mo makita cellphone ni wen nga rod at dati kwa tayo digiti no kuma actually digay bumbilya lang ada ko na CCTV na digay ada gimata nga kasi kang ada mabaling ko nga kitain nito no anya ti mapasama sirip sa mekmeta haan ba depende. Pag sirip siya, tatakaw. Ang nagtatakaw, siyempre nagtataul DJ ko may yun. papunta hotel dito, wala eh, naspa. Agtataul dito aso yun, parbangon. Mabalin nyo nga kita Mabalin mo nga kita DJ. Aga silsilaw DJ, no? Talagang agsilaw. Aga automatic nga ikuan ano ba? Record. At ngam DJ mo asok no dadto taray da nga taray di kapilitan nga no agsilsilaw lang ta. Magit kita misuda taray da daman. So, kamo no nga brand DJ Tapo saan ka DJ dati CCTV makita mo sa cellphone may connect mo ti data ado ti kasjay ado ti magatang nga kasjayen apo at haan nga kadaanan nun kaparuan din namin din lalo kita siyempre no inkay makipiesta mabal nyo nga ma-monitor tabalayo no inkay no rumor kayo amin ngayon ti mas advisable mangibati kayo ti at least uray may nga katalagyo iti unag ti pagtayangan nyo no duda kay kanya na talaga nga baka ala na pa ano na dumagat ko mabaling nga DJ siyempre numat daytay balayo ay balay ti katugagam di agkakaaway kayo nga ligason mabalin nyo nga agtidin na ka dyan no tay jay kumaligason nyo ket agkakabagyan kayo dyan ngam na day jay kumasiguro siksi ka lang nga day jay awan ang ang mamumi dyan sa day jay balayo ket may san na jay ket talagang kailangan ti CCTV yes need mo mga idol ayan no awan pa CCTV it's time to buy kasi han lang adeta ti pinang-invest mo kada security no kid di deto ket lifetime nga ko dahil talaga nga ko dahil nga asi-asi nga ko dahil lalo tata dito yung Grand Parade mamindo ti parada tata tatakon tong bigat mabalik mo nga mamonitor diba? Yes so DJ kasi no ano DJ mo ada problema masigot amuin tayo digay hotlines ada mo mas masama ka tayo kita nyo digay hotlines ti police digay first aiders digay DPS digay bombero na daman mapasamak dapat amuyo digay nga numbers da kuna na to ni hello good morning kay ka Ma'am Elaine ayan kuna na napintas pa ito CCTV ka censored sir wende jay ito na dagkuti ada ma-detect nga agkuti kay agsilaw kuna na iso day jay bagbaga nga day nagbukil sa DJ basta kasi day suna at kuan ngam DJ nga nalawag pa DJ clear isuna bantay sa lakay summit sir
At bantay sa lakay ng inen. Sige, bantay sa boat. Ano ba, babantay sa boat? Hindi siya, bambandaya. Si ka kumaya, pinagbantay da ka. Ngam si kamat yung nagtatakaw. Di bantay sa lakay. Malas. Hello, Mami Teresa, Liben Loyola, Daisy Juan, Nipay, John Mark Pahinag, Manipod Apot Ugis, Barangubong Nueva. Hello. May kakano makiana siya John Mark, makipesto to Ilawag. Ay, may kayon. Amin di gijay kabangi-bangi iling, di kaya dati mangbuya ti kabarong nga piyesta. Yes. May kayon dito Lawag City. Jesslyn Dumlao, Wilma Consolacion, Carlina Malaki ni Kobe. Ayan, censored light ka na ni Mami Teresa. Ni Pay Loli Narag Madriaga, good morning Philippines. Good morning kada kayo amin. Ken amin nga umay to makipiesta dito Lawag. Ayan. So, alam mga idol, itutuloy tayo ito dito yung ating mga pagsasalitaan. Kalpasan na ito yung pamalagip. Oras, 5:45 in the morning. Hello mga sir ko. Good morning kada kayo ko na ni Loli Narag Madriaga. Ay, ang ganda ni Madam. Good morning, Ma'am.